Guys, kamusta kayo? Welcome po ulit sa aking channel. Papakita ko lang po sa inyo yung bago kong tripod para po sa ating pagbabloging. So guys, mag-unboxing tayo guys. Ayan, in-order ko sa Noon. Unboxing natin tong bago nating tripod. Actually guys, pina-order ko to sa kaibigan ko na Saudi, katrabaho namin. Mura lang siya sa Noon. Kasi sa ibang mga sa ibang mga in-orderan ako, gaya ng mga sock. Tingin ako mahal dun eh. Nasa mga 50 real to 60 real. Sa Pinas, nasa siguro mga 700 to 800 yan. Buti pa dito sa Noon, lang eh. Nakakita kami sa Noon, 24.95 real. Kulang-kulang nasa 300 lang sa Pinas. Kaya ito. Tsaka napakabait yung kaibigan ko na Saudi. Kasi regalo na lang daw niya sa akin. Hindi niya na ako pinabayad. Bait talaga yun eh. Yan guys, sana natin. Yan o. Parang maganda. Wow. May mga gamit na tayo sa ating pagla-live tsaka pag-LS. Para to sa cellphone. Kagaya ng ito. Ganda oh. Ganda yung nilagyan niya. May mga pa oh. Plastic balloon. Ayan. Then guys oh. Maganda no. Ganda oh. Taas pala oh. Taas guys. Oh. Ayan, ito. Ganda siya guys. Kabit natin itong ano ba to? Kabit natin ito. Guys, nakabit na. Yan. Okay ba guys? Maganda ba? Kaya natin lagyan ng cellphone. Lagyan natin guys. You know. Pwede na.
Hello. Ayos. Salamat po pala sa aking sadik. Hello my friend, Ali Ali. Thank you so much sa anong English? Thank you so much to you Ali Ali my friend. Mega shout out. I know you watch this my video. Thank you for this your gift for me. Your number one friend. Okay? And mga kaibigan, huwag niyo pong kalimutan sanang mag like and subscribe sa aking video na to para makita niyo pa po yung mga bago kong susunod kong mga video kasama yung aking bagong tripod. Ayan. Okay guys, paalam po. Bye bye.